Yo, what's up guys? Ay, wala pa nanonood. Ayun ako. Rip. Dead. Patay na yung Reyna. Let's go. Ito yung Sage na nga papatayin ko yun. Ay, gago. Nag-wall. Spike planted. Yeah. Triple, baby. One enemy remaining. What? Kahit ako pala di ako Uy, ace! Ace! Give me the ace! Diwag. O, diwag. Hindi naman ako iyak. Hindi ako iyak. Last round in the half. hindi ko nakuha yung 4K, buwisit. Don't waste your firepower. Hindi ko nabati si Dambogok. Hindi kasi tayo naririnig eh. Mark. Bye-bye. At, ay, sino Mark? Back up. Ko-contest ko tong raise na to. Ilang, sino Mark? Hotdog. Sige. Need a drop. Okay. Thanks. I'm bro. Ko-con... Yan na, oh. Sabihin mo na, I love you. Love you. Dodge. Putag. Nakikinig yung betlog ni Mike. Oo, solid. Tinira yung recon ko. Sige lang. Yan mo. Tinira din namin yung record. Oh no. Nice, but nice. Up, weird angle. Okay. up. Ups, Ba't gege. ang VODs nyo dun? Going up. How? TP? Placing swarm grenade. Placing alarm bomb. Placing swarm grenade. Yan na, the hunt begins. Yung B. B, okay. Spike Coming B. planted. Sayang. Naka-ult yung Reyna. Go. Oh, di ba may viewers? Share natin to, Lodi. Gago, nasan sila? Wala akong nakitang kalaban. Ni isa. Placing sentry. Di ko mapa... Take down. Last player standing. Kanay pa ako, gago. Dahil ang Reyna yan. Ha, taprag. Taprag. Switching sides. Still work to do. Trapag. Kaya natin. Sinong may skin ng barrel penge? Ito. Ano mas maganda? Green o gold? Gold na lang. Gold. Gold. Green din to eh. Green na gold. Sorry guys, Blue pa rin. bigla lang ako nag-live dito sa Facebook kasi wala nanonood sa Twitch. Iyak na ako. Iyak na ako. Takatampo kayo. Ikaw may 2 viewers agad. Oo, ay, kanina 1. Ako yun 1 eh. Ako yung 1. So, Bawi na daw tayo dito. Ay, nako. Kaya nyo yan. Umay! Suck my tit. Nag-bounce yung... Wow, ingay natin. So sneaky. Sneaky and stealthy. Tayo mag-sneaky. Ang FPS it up. Ay, dami nila doon. Miss. Ba't block? Reloading. Lumag pa, Sage killed. Spike down B. Pick tama. Turrets destroyed. Scanning ahead. Uwi. Spike. I got the spike. Like and share nyo naman po yung stream para madami pong manood. Why may... Sabi ko na ba may susunod sa likod eh. supportahan nyo po ako. Love you guys. Ooh, 4 million views. Wow. Baba Boy. Thank you Alexis for liking the stream. Reyna sa likod nyo. Number 1 supporter ko yan. Real quick. Sa lahat.
Pero yan na. Ito na guys, tinan nyo. Place ni Dambugo. O, diba? One tap. Hindi yun hindi yun Wala narinig siguro yung yung isa. Reyna dyan. Defusing. Last player standing. Defusing. Joke lang, fake defuse lang pala. Ayun yung Reyna. Tumahan sa mid. Tayo. Tatlo pala. If Okay you're lang not yan, a good guys. shot today, don't worry. There are other Hindi, ways hindi. to be useful. Okay lang yan, masaya tayo. Gun here. Dati lang. Lagyan natin butas yung bunganga niya. Yeah! Ay! Noo yun, gago. A daw, A. Going A. Sige na, oo na, A na. A na. Haha, gets nyo, A na. Hindi ako mabot. Thank you for sharing the stream. Enemy revealing area. I have the spike. Placing sentry. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Wala akong nakikita dito. Uy, clear A, gago. Uy, may spec dyan. Kinuha ko One na. enemy remaining. Scanning ahead. Di kaya nag-rotate? Placing swarm grenade. Weapon here. Ah, pinatay yung sarili niya. Matay siya eh. My quiver is never full. Well played. Ang katak na rin na? Oo. Eh? Oh. Ito na lang, baka sabungin ko. Maka-cancel na ako niyan kasi sinabi ko. Cancel ka na sa 24. Cancel agad, no? Wala pa man akong... Di man ako gatatas. Cancel ako. Sa bagay, parang langgam lang ako sa mga cancel culture ngayon. Cool. That's how you survive. Ano ka-cancel nila pala? Trabi. Trabi. Binata. B? BB ko? Bibi mo. Yun na. Bang bang. I dropped the spike. Spike's here. I have the spike. Take flight. Enemy spotted B. Direct. Reloading. Kapit. Turret out. Kunin natin sila dito. Shot done. Reloading. Siya ko dart. Bantay ako likod nyo. Galadi. Dado sa side sa soba. Enemy spotted B. Malaman natin pumunta sa likod. Carrier is dead. Okay, nakapatay ako Spike yung down, spike. B. Nasa open. Wait lang, may nagko-call. Ay, Oh shit. my! Ba't walang... 30 seconds left. Jesus. I got the spike. Aray! Meron sa side. Last player standing. Where the fuck is my phone? Hey Siri. Let them try to get through me. Call po yan ka. Wait lang. Don't hold back. Hotdog. Ay.
Revealing area. Puta. Shot down. Nice one. Ay, soba. Placing sentry. Deploying drone. Aray, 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 aray. Right. Ayun mo yung airbus. Ay, wow, ganda ng wall ko ah. Placing swarm grenade. Tinulong mo. Here. Reloading. Come on, let's go. Initiate. Ay, phantom ako dyan, dude. Turret out. Aray! Last player standing. Ay, Dana, one tap. Oh, shit. Oh, shit. The MVP is mine. Let's do this. Reloading. Um, may nag-off niyan Enemy dito. spotted A. Turret out. Placing swarm grenade. Flight. Out. Placing swarm grenade. May omen sa taas. Reloading. Wala mo. Bomba. Revealing area. Found them. Ayun, likod mo. Down. Reloading. Shot down. Saan, Mark? One enemy remaining. Oh no. Tibag, tibag, tibag. Skin, skin, skin. Wala, pangit. They look like us, but are they us? I have so many questions. 360. $6.11 na. Reloading. I'm one. Saan sila? Placing sentry. Reloading. Revealing area. Reloading. Hit daw, Mark. Ha? Left. Rotate daw, rotate. Here. Reloading. Baka nandun na. 30 seconds left. You both May. Mark, revive. Mag-revive ka. Yan. Your duty is not over. weapon here. Reloading. Go, go, go. Tara, tara. Reloading. Wall raised. 10 seconds left. Placing swarm grenade. Spike Plant, down B. One enemy remaining. Uy, yung spike.
Wala na flash. Puta. Puta. Nakalimutan ko yung spike. Match point. Tech support with a carry. Nice work. Puta. Sorry na. Hindi na plant kasi yung spike. Hmm. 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 Time for a field test. Enemy spotted. A. Light out. Enemy spotted. One dead. Reloading. You will not kill my ally. For you. Careful now. Ay, sorry. Nowhere to run. Aray! Meron sa taas. Naka sniper. Enemy mark. One enemy remaining. It's Scanning ahead. Let's go. Let's go. What do you say, Drone? Come on, let's Ready go. to stretch your wings. hindi ko kay Reyna eh. Pinas. Kulang sa pansin. Kulang sa pansin. Pa-humble pa. Sinong pa-humble? Yung Reyna. Kulang lang sa pansin. Pakapansin niya. That's my job. Tayo ako sa akin. Yay! Ay, may Nice. buntok yun. Enemy Yeah. spotted. A. Scanning ahead. Placing alarm bot. Spike carrier. Low na yung rate. Spike down A. Wala pala sumunod. Nasa 7 yung spike. Doon. Patining flank. Patining flank nila. Spike. Yung spike nasa 7. Ganun yun. Reloading. Planted. Going up. Reloading. Enemy spotted A. Puta. Ayoko na. Careful now. Sage nila. One enemy remaining. Nice. Outrun you. Let's go. Rush kayo, no? I can hold an area pretty well myself. Make sure to cover the angles I Uy, cover. ba't nasa akin to? Here. Sabi daw. Di daw sabi ni boss. May ikong dart lagi dito. Sirain natin. Either dito or dito. Yeah. I got you, bro. Wala, di siya nag-recon dart. Them feetsies are so... Take flight. Barrier created. Ano? Plant the spike. Nandiyan yung Reyna. Wala pala sa akin. Placing sentry. Reloading. Oh. Nice recon by the way. Enemy spotted B. Oh, fuck. Kataas! Sa crate. Putang ng crate yun. Likod! Si Omen. Healing. Nice. One enemy remaining. Reloading. Nandito siya, nandito. Reloading. Flank siya, flank.
Okay. Weapon here. Sobrang low na niya. Natumakot siyang 2 beses. Oh my! Oh my god. Okay, nag-teleport torch. Nice. Nahula. Nag-teleport torch. What will it be this time? Have any patterns emerged yet? Saan tayo? Wonderful. I don't know. Oh, Come on, let's go. Turret out. Ang dami na. Dalawa Thank you, Norman, for liking the stream. One enemy Nice remaining. Kubide. galing. Let's Wala go. Cotton stream yun. Light planted. Nasa ano. Phantom lang. Rest if I die. It was great knowing you all. Also, delete my hard drive. Nakatatlo pala ako. Hindi ko napansin. Oh, 3 kills. Galing. Clip mo na lang mamaya. Yes. Pag nag-alt tab ako sa Valorant, naglalag siya. Bilang. Ay, A ba lang? Enemy spotted. B. Ano meron dito? Oh, Reloading. May LED lights ka kanina. Spotted. Revealing area. Placing sentry. Placing swarm grenade. Alarm bot out. Placing swarm grenade. Message sent. One enemy remaining. 3 down. Nasaan si Sobalicious? easy beach. Let's go. Walang vandal Trust my bots. na may skin. That anyone needs. Para ka sa... Ay, po. May vandal na ako. Okay, study guys. Oh, no. Dali, sabi mag-i-fail. Ah, fuck. Galing. Thank you. Why, Mark? Ba't ka nag-AFK? Just there for sharing the stream. Last player standing. Spike down. Attacker spawn. Nag-AFK si Mark. AFK siya. Defenders win. Alright. Easy. Easy. Kayo lang tatlo naglalaro. Ay, tayo. Ha? Ha? What? Si Charlie na to. Ah, Charlie. Nag-AFK. Nagalit si Vince.
AFK siya muna sa open nung open siya. Alam mo yung malala, di pa siya matamaan ng Sova. Nakalimang tira siya para lang mapatay si Mark. Di na nga gumagalaw. Bumay yan. Ay, ba't rinadjak ko si Pinguerero? Invite ko. Tara, magbe-breach ako. Nakakompi ba yan? No. Hindi. Kompi. Nalaro sa kabila. 3v3 daw. Game. Yikes. 3v3 ha. Boburuin lang ako dito. Sige. Free kill na lang ako. Nag-sky yung iba ko. Can feel it. Wala Oh, yung sige. Facebook logo. Sasabi mga racist words. Hey, shh. No, that's a no. Get Bawal cancelled. Kung makancel ako. I don't support racism, boy. Pero yung number one racist na people, Asian. Oo. Gusto ko na sabihin na. Okay? Shh. No. Okay, chill. No. Ang lit ko pa lang sa Facebook tapos maka-cancel na ako. Hell na. Wag na lang. Kailang klaro fight dito. Who is Rock? Rock and roll. Si Raf yan. Rock and roll to the world. Uy, ano siya? Mouse ka ba? Nagets mo, mouse ka ba? Di ba merong ano? Merong... Yung... Paking... mouse ka ba? Yes. Kasi yung kalaban, si Lacson, Josh, and Josh. Raf. Okay. Ayan. Observer na lang ako. Sa akin Ay, na. naging unrated. Your party ba? Custom! 3v3 daw. Sabi nila. Lima lang tayo eh. Ayun si Josh, nakon na. Hindi ko sa inyo pala kayo. Can do with a big fat butt. Lapit, sakit, bakit. Ay. Nag-inag yan. Bruh. Okay, maka-cancel na ako. Match Get found. cancelled. Oh no. Ba't ba nakaiwalay kung ano pala? Putang ina, mga murat to. Dodge buong squad. Oy, sino nagde-DQ? Hindi ko alam. Ha? Wala ako dyan. Wala ako dyan, sir. Pindutin ko nga. Hindi naman ako eh. Hindi naman ako yung party leader eh. Ba't kasi nakaiwalay pa sa room? What the fuck, man? What the fuck, man? Good luck sa stream, boy. Thank you. Tapos na ako sa mga ginagawa ko, pwede tayo magpakamatay. Sino nagtatanong? Sa akin, G. Share ko lang. Share mo lang. SML. Wala. Matapos na rin kami niyan. Curriculum vitae na lang. Sino nagtatanong? Oh shit. Reverse card. Reverse card. Wait lang. Want to play bridge. Dapat yung ano mo na lang, yung profile picture mo na lang, mouse ng rock. Rock looking ass. Raka motherfucker flaka. Jeez. I don't know what to say, but probably Shit. Gusto ko mag-KJ? Shit.
Lord, bobo ka lang. AJ ka kasi. This bastard. Bastard. This bastard. Ganda ng Match ano, found. pick you ulit ito lang. Yeah, yay. Ako lang. Yak, split. Nice, oh. Ako Soba dito. bridge pins, oh. Okay, yung alam ko lang gamitin si Omen, si Phoenix, si Reyna, tsaka si Itong dalawang tulong Si yung Boomer. talbas, si Boomer. Wala. Wala. Ayun. Ano kaya magandang gamitin? So ba? Di man na marunong ba? Ito sana si ano nga. Yung, ayun, di Jonas. rin si Jet, di rin. Shut the fuck up! Ano yung map? Tinik. Ay, Lakson. Gogi yung init. Vince, ano sa'yo? Yan. Yan na yan. Wait lang ama, wiwi. Shit, natatay ako. Fuck. Shit. Oh no. Speedrun. Oh no. Isang labasan, Mark. Sige. Wait lang. Hanap akong bote. What? Hold up. What? Hold up. Oh, no. Hold on the phone, bro. Are you for real, son? Nope. Nahirapan na ako niyan. Paano nung summer na Cyril? Dalawa yung sa summer niya. Wala. Ano may magsa-summer? Anong subject yung summer mo, boy? Na subject. Amo. WD. Ano yung WD? Paano dildo yung pangalan niyo? HWD dildo. Hello, Akbar! Tignan mo yung pangalan ni Sage. Saan? Nakaus ka kanina, nanong No, biyaya sa Breachy. sapo? Dildo. All this chaos. Dahil ba yan? Dahil Dildo. Some Dildo. women just Dildo, got dildo. lost, you know? Oh man, just awful. Kanan? Sabi sa akin ni Cyril, pag 5 daw, hindi na siya mag-aaral. Si Katz? Oh. Gago. Anong nangyari kay Katz? Cyril. Wala Like- bang sprint, bro? Sprint. That means. I'm new to Valorant. Let me in. Ay, may ni Cats. Ati ko knife. Yun o. Mid ba? Gali ko knife, message kayo. Maraming kaya ni Lakson. Tara. Okay, ready ko blind. Crowds, rage. Let's go. Enemy spotted One, B. three, go. Go in. Go. Let's go. Anong ginagawa ko? One enemy remaining. Flash you, homie. Wait lang. Backside. Blinded. Go, blinded. Gago kayo. Tanay na Lakson. Ayan. Pasa yan. Nagulat siguro sila. I've been itching for a fight. Whoa. Slow down. What's this? I like this. Lakson. Ghost. Lakson. Give me That's ghost. Merton. Baby, ghost. Shotgun knees. Need a drop. Ganda ng ghost ko. Pulot ko lang. Ito, Tanda na itaw. Mark. Oh, bakit yung trabaho mo? Spike's there. Nasaan ka? Oy, the bomb, you dumbass. Alright. Dali, meron na ako. Sige, start nga tayo. Ay, gago. Dahil. What the fuck? Chill, dog. Aroy! I'm blind. I'm so blind. Wait lang, backside. Uy, ba't ka nagsatchel, Vince? Ano? Tulak ako, sira ulo. Ayan. Natulak ka doon. Dito Oh. nag-satchel eh. Oh, sira ulo. Natulak nga ako, 4 meter. Bomb buddy out. No. Spike down mid. May 4 na. Aha. Wait lang. Let's go. Kung eta pa yan yung practice, boy, ha? Let's go. Wala pang gagawang practice. Cover going out. Plant. Let's go. Practice niya daw, rap. Ako bahala dyan, sabihan mo lang. Sa akin, ikaw na bala.
Bayaran mo ako. 250. Pati yung instrument. Sama mo na daw, sabi ni Kat. 250. Sige. Cyril, ikaw na bayan mo. Oh my god, I'm smurfing on this. One enemy Yan remaining. ang bala. Neven. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go, bitches! Let's go! Let's Oh, go! dream team. Okay, I'll smash in the front door while you sneak in the back. Teamwork makes the dream work, baby! Bandal. Kanya mo to. Bandal. Need a drop. Baby! Look at my gun, baby! R15 ha? Nano yan? R15. HWD ulul. HWD. Yamaha. HWD. Wheel drive. Ano yung H? Ano yung H? Yamaha. Hotdog wheel drive. Ayun, masyadong corny. Ilan yung sisiri? I wanna kill myself. I'm so blind! Mid. Sige. Magkano yan? Placing alarm bot. Mid. Reloading. Sige. Lakson. Oh, shit. Sige. Nakakamal na ka. Kaya tayo kan. Ow! Ow! Siso pa! Nice. Tara. Andra tayo. Yo, si Charlie to? Yeah, it's Charlie. Ikaw A ba or B? Charlie Pool. Reloading. Reloading. Okay, tara, we go. Lock. One enemy remaining. Yeah, blinded! Flash out. Na-blind din. Isa pa, bye, isa pa. Paplat mo na. Go. Go. Parilin mo, bye, parilin mo, bye. What the fuck? Nax naman pala. Okay, hotdog. Magaling ako maglaro. Tinan mo, papakita kita ng hotdog gameplay. Nataka ako ba't stand gamit ko? Nakailang stand siya lang. Kinain niya lahat yun? What the fuck? Tayo. Oh, I don't want bandal ni Sheriff. Sana. Asa yung sheriff? Ganun to. Okay, kaya Tear naka yung them bomba ko. Akin na yan. Enter B. A tayo. Reloading. Iba. Hindi. Umay, di nasira. Ano. What's the plan? Oh, may from Pamaril Denas. Oh shit. Saan ba talaga tayo? Nasa A na ako. Hindi. Sa bridge na yan. Lakson, nag-pick yan ha. Flash out. Care. May from mid Alis top. na kayo dyan, alis na kayo dito. Meron dito. Walk kayo. Meron dito. Sige. Wala. Wait lang, blind. Go. Wala. Nasa One B main. more, B main. blind. Go. May kumunong orb kanina. Oh no, nasagyan ako. Ano ba yan? Awit loads. Tangina ka. Awit loads. Spike Rak! down. Ano na rak? Player standing. Shotgun ako. Meron dyan. Na-one tap yung jet nila sa akin ha. Naka-shotgun silang lahat. Fuck you! Wala na. Completely fine. 30 seconds left. Ito na ito, gate. Sabi. Galing yan. Okay. Oo, magaling ako. Ano lang, Puro judge na, umay. Nawala yung river ko. Pantom. Need a drop. Thanks. magaling ako, pero... Ayun yung try hindi. sa A. Tara, we go. Oh, Sino ang mag-ito. ano? Yung mga Skin 3-2-2. Oh, 3 kills. Ano skin mo? 2 deaths. Skin. 2 assists. Mag-i kayo. Ay, nako. Okay, sabi ko try lang ha, wag pangit talaga. Mag-i kayo, A. Ay, multi pala A. yung multi. Okay. Kausap ko yung nanonood. May hater na ako, loko. Ay, nako, ba't namatay si Mouse? Yan tuloy, di tayo mababaro. Cover going up. My bad. Wait lang, sige, hold muna natin. Jet low. Yeah, pasulat Blinding. Putang ina, nagulat ako! Gago, nagulat ako. Ano pa gusto ko manyak? Gusto ko manyak sa... Ay, putik na yan! Spike down A.
Last player Ay. standing. Let's go. Nagkulang ako ng mousepad. Mousepad. Nakulangan ako ng mousepad space. Mousepad. Ay, shit. Nabandal siya. Random headshot. Game. Random headshot. Saan tayo? May ulti ako. Ayun. Just let them try. Mag-mid ako, mag-mid ako. Ba't nasa akin to? Ang stun na lang ito sa mid. Sa akin talaga to? Mag-mid ako. Hindi. Doon ako. Mag-mid ako. Sa akin talaga to? Sa'yo na to? Palagi. Yeah. The baby is mine, the baby. The baby mobile. Wala, 3 months pala sumakot eh. Kaya nga. May ulti ako ah. Haba ng kilay niya. Overthink it. That's my job. Rush nyo, no? Kapatay nyo ng isa. Push nyo lahat. Okay. Nice rock. Uy! Aray, ang sakit. Initiated. Satchel out. Paano? I am very low. Holy shit. Very low na yung Reyna kasi nag-kill siya. Flanking Reyna. Flanking. Kaya nasukat yun. Tinamaan yun. Last one. Diyan. One enemy Nice. remaining. Flanking. Heaven. Heaven. Reloading. Oo. Hindi, ramps. Ramps. Wag. Let's go! Yan, shotgun pa. Shotgun yung ako mamaya. Ano ba? Shotgun pa. Nakaganti rin ako, naka-shotgun tayo eh. Rush B. Dodge yung blind na, mag-blind. Blinding! Sentry. Okay Raf, trabaho mo. Trabaho mo. AJ siya. Charlie, paano ka nag-judge sa ano mo, kamay mo? Bakal eh. Sakit Sakit ng gawa. Wala na. Nagpa-vibrate yan. Mag-blind yan, tingnan nyo. Turret out. Ba't wala? Blocking sight. Hydraulic no? Here. Aray ko po. Fancy word. Last player standing. Oh! Let's go, Rock Mouse! Ay, Sana ako tumama. nice try mo sarili mo. That's why Shit. it's only as Nice good try as me, the nice try me, nice try best me. beef. It's alright, nice Need a try. drop. Shit. Okay lang yan, huwag kang ma-depress me. Okay lang yan. I am broke. Oh, Rap, kunin mo to, Rap. Asan? Sino? Yung spike. Bilhin ko kaya yung Spectre. Nung sinong Spectre? Magkano? Sector. Spectre. Subukan nyo yan, ha? Mag-mid kayo. Ano yung Spectre? Hindi, wag. Ako lang naka-Spectre. Sector. Blow something up. Ay, ano tinitignan mo dyan? Sabihin nyo lang kung mag-blind na ako. Ay, mag-stun na ako. Okay. Suck my dick. Reloading. Doble yung yellow, ama. Enemy spotted mid. Parang yung mata. Papatay ko yan. Okay. Reloading. Nabulog na siya ng isang beses. Hindi pala mo. Blind. Here. Reloading. Reloading. Spike carrier down. Spike down mid. Oh, off my shit! Ow. Blinded sila. Hindi naman sila makakahan. Blind din ako, Murit. Meron naman sa likod. Meron source. Last player standing. Kaboom! Oh my god. Gago, anong nangyari doon? What the fuck? So much happening. Come on. Si T-Bag. Get me in the line of Sige. fire. Come on, let's go. Rush nyo. Okay, sa A tayo. Rush A. Sige, sa A tayo. Rush A. Oh, sige. Mag-plant ako agad, gusto nyo. Pick up yung spike. Meron na ult. Bigay mo kay Rap yung spike. May gagawin tayo. Wait, Rap. Blind ka din. Ay, Charlie, hindi. Rap, Ikaw mag-blind. Mamaya, pag papasok tayo, doon ka mag-blind. Check nyo yung sa ramps. Okay. Check nyo yung sa ramps. Shake them out. Pero ito yung nag-fix ramps eh. Oo nga. Man, okay, magra-rap. Aray. Pag mo in-smoke. Sorry na. Pero doon, Uy, pasok kayo sa baba. Sa baba kayo pumasok. Huwag dito.
Yeah. I-revive yung ano Sage. May tao sa taas, may tao sa taas. Ay, tae! Nastan siya kasi. Re-revive yan. Di ko alam. Magre-revive yan. Nasaksak Akitin nyo, yan. akitin nyo, Okay, akitin nyo. blind ka pa, blind ka pa. Coming. One enemy remaining. Nice oh. Low na sana. Nice, Yung nice, bridge, no info. Satchel out. Kunin yung Satchel out. kunin mo nga yung OP, Vince. Nasa sewer. Ay, nasa vent. Vent. Oh, nito ako dito. Ano bang magandang baril Ay, dito? hindi. Wala na, Ginawa. kinuha. Kaya nandyan siya. Hanapin nyo. Nasa B yan or sewer. Joke lang, wala. Kala ko, ay, nakuha na ni Charlie. Ay, hindi. Wag B. Hindi tayo sa B. Hindi tayo A. Flash A lang. Lang we go eh. Ay, all the way. Nasaksak yung sobang. Ano, di siya nakatingin or nalikodan lang? Yeah, Siyempre, used to. parang ako sneaky diki. Fucking sneaky. Oo nga, paano kanya di nakita? Ang open ng heaven. Oo, Let's go. sneaky Pustahan diki. tayo, merong magano dito. May pick din. Sige. Double pick. Come on, y'all. Ay, pull mo. Dahil lahat mag- Enemy spotted A. Wee! Okay, bridge. Ah, shit. Spike down A. I have the spike. Ayun, blinded. Ay, bulag yan. Ay, bulag yan. Dami. My way. Oh no. Last player Oh standing. shit. Fucking. Fucking, ay, bastos. Yeah, yeet. Kabado na, kumikilig na yung balls. Watch this! Ay, tanga na, naka-up. Ang bagal naman nun. Ay! What the fuck? Ay, sayang! Embarrassing. Di na-cancel yung recall animation. Ay, tangina. Embarrassing. Recall to I may can hold putik. an area pretty well myself. Ay, watch this yan. Embarrassing. Cover the angles I can't. Embarrassing. Tara dito. Jet dip ah. Hirap, rough. Yung si Jet Def ba? Ay, wala man tumama sa blades niya eh. 3-9 yung jet What nila. front siya eh, 3-9 siya. Ang time Okay, blades tara. Mga top front Ano ba? na. Flash, Mid. flash. Dito. Alarm bot Tsaka out. lahat na side. Nabulti ako agad ah. What's this? Watch There we this. go. Kami ako konti. Oo nga. Pag nasa yun ah. Pag napansin ko kayo. Bomb buddy out. Kaya lang, nastan ako. Tandun ako. Pasukin nyo lang. Aray! Nabulag ako. Plant. Placing sentry. Putang. Dead. Ganyan ako. Dead. Bridge. Oh, fuck. 7. Ay, na-blind ako. Enemy Vice. spotted B. Hindi Ikaw ako. yun. Hindi ikaw yun. Patay na ako. Nandun na, Vince. Placing swarm grenade. Dapat kanina ako pa Swarm grenade out. Placing Nasakit swarm yung grenade. spike. Swarm grenade out. Dapat kanina ako pa wala tuloy yung Jesus niya. Reloading. Flanking. Dalawa yata. Last Fuck. player Minus standing. 100. Minus 100. One enemy remaining. Dyan. Let's go! Nice. Get up. Let's Nice. go. Go. Pull up. Pull up. Bago mag-out ng bridge. Last round before the switch. They call me the baby. Or reload them. Spike up. Last round na ba? Last round. Oh, Pakuli yung lalabas Odin mo. Your pocket. Bakit? Di ka ata marunong magbasa, Charlie? Ano na? Di ka marunong magbasa? Rap. Ayun, last round before swap, oh. Patagin na Ay nako, Charlie. Force Ay. Odin no, Rap. Dahil hirap Napilitan mag-Odin. Hirap ako mag-enjoy pag... Oh! my Oh my God! I got the spike. Off your feet! Enemy spot. Go spam, Charlie. Putang ina. You will not kill my ally.
Spike down B. Nice try na. Last player standing. Narang may lugar pa din. Ah, Puta. wala siya eh. Ayaw na. Tinamaan ko isa pa. Switching sides. Nice Just, try. Yeah, you yit. know, from the front. Nice try na lang, guys. Iyak. We Yak go. tayo. A kayo. Pangit yung raise sa A. Eh, anong pangit yung race eh? Doon ka dapat eh. Di ako marunong mag-A sa raise. Dito Doon lang ka ako na lang, doon ka lagi. na lang. Mas kailangan Wee. si Charlie dito. Yeah, yit. Ako no, jab bridge. Sige, Oo, pala. away. Wait lang, ako. Blind Hindi, agad. Huwag ka mag-blind, wag. Mamaya. Code Ready M mo gago. na, ready mo na. Pag nag-rush na lang ako, doon ka mag-blind. Okay, agad. Sinabi ko. Hindi, mag-pistol ka muna. Ready mo na lang mamaya. Okay. Wait lang, pick muna. Pawambahin ako, kita, no? ka muna. Jugjugin mo ako. Traffic ako na bahala dyan na pa. What? Wait lang, wag mo block. Nasa A sila. Ay, Kaboom. A, nasa A. Baba ka, Vince! Uy, baba ka! Dalawa kayo nasa A din. The fuck, Diyan ka I'm lang, stuck. Charlie, diyan ka lang. Okay. Hey, Ralph. Wait. Ay, puta, ba't napindot ko yun? Kaboom! Ay, sayang. Di siya kaboom. Diyan ka lang, Charlie, ha? Atula. Ay, dinap yung Dinanap yung spike. Ay, Nice. ay, galing. Wow, galing ng mouse natin. Galing. Alis na. Run and gun siya na rap. Nag-rotate na Wait sila. lang, wait lang. Hindi rin. Hindi, hindi Oh, nag-rotate. nag-blind. Hindi, joke lang. Walk lang kayo. Wag ka lang, bay. Hindi ko lang kung di. Wait lang, bay. Care. Okay, blinded din siya. Litaw ka, putangin naman. Ay, shit! Okay, go. Goods dead. Goods dead ang puta. Head. 78. Ano Okay, nag-sewers. Ang baril mo. Laro fight. Din sana yan. Ewan ko, pangit 30 ang pwesto ko. seconds left. Okay, sige. Wait for down Side. bow. Nag-sword jet. Ewan. Planting na. Spike planted. Yan na. Hindi, nasa ramp siya, nasa ramp. Alright, sakit. Jet. Ooh. Heal pump. Low bridge. Ah, shit. Sige, sirain mo. Enemy spotted A. Last player standing. Pero low bridge ah. One enemy Kala remaining. ko maganda na yung place ko eh. Tapos ano nangyari? Nandiyan lang sa side. Ayun na. Kanina. Good Nasa pump. side lang. Michigan. No charges left. Oh, likod. Oh, shit. Oh my god. Low yung bro. So, ano siya ng None gambe? of my stuff has Baka na. malfunctioned yet. Can we celebrate that? Oh my. Gun Nice here. try. Sarap mag-frenzy ako. Grabe Ganyan yan. kaso konti lang yung bullets niya. Pag di tumama, walang guarantee. Hindi guarantee. Yan! Tama yan. Wait lang, Charlie. Huwag mong block. 6 steps. Boom. Putang ina. Wait lang. Russian Sabi- hacker. Boom. Blind. Ay shit! Ang nasa harap ko palang gago. Kaboom! Ah, Uy, nakapatay ako. Spike down B. low health na siya eh. Sige, nandiyan naman yung spike eh. Guess. Please, ay, di ba? Oops. Gulat ako sa shit! Enemy spotted B. Very low yun no? Care. Very low yun rin, ha? Very low. Pati yung Soba. Very low silang dalawa. Sinamahan ko siya. One enemy remaining. Dead. Bombayin mo. Nakabundle oh. Last one. Isa pa. Okay, bombayin mo. Oh shit! Let's go! Nice swap! Oh, my leg. I hate to say it, but probably best to play as a team. So, what's the plan? Dito So, ka, Vince. Dito ka, Vince. Naghihintay lang pala si Sobalicious eh. Kanina. So, malicious. Yeah, Low na siya eh. Negative 101 siya. Yeah, Energy pa. Ah, shit. Naulo yung Topic bridge na. siya mo. Pwede din yan. Post gonna pick Pick ka na. dyan, Mark.
ka dyan, pick ka dyan. Paano Hold ko na lang to, di na ako. Okay. Oh, hold mo. Oy, dito yata yun. Nandiyan sila, nandiyan sila. Care. Wait lang. Vince, wag. Kaboom. Boom. Dead. Nice one. Okay yan, dito. Ah, fuck! Naka-shotgun pala si Gago. Putang ina nyo! Si Soba. Soba dyan. Nice, let's go. Spike down. Vandal dyan sa akin. Mid. Mudar B main, po. last scene, B main. Tsaka lang, Rap. Tsaka lang. Asa yung spike? Ayun oh. Nasa B main pa rin, minus 100. Nandito lang yung spike. Tsaka lang. Jakol ka lang. One hit na lang yan, ha? Ang tahimik. Once upon a time, meron isang namatay. Yayit. Ba't wala pa namatay? Naghihintay ako may mamatay eh. Here daw. Ayun na! 30 seconds left. Nakairap. Last player standing. Naka-phantom mata. Uh-oh. Uh-oh. Ginamit mo pa yung dash mo, clutch pa yan. Uh-oh. Ikot? Yup, nag-vent. Nagbiyata. Offer fee. Wash dish? O hindi? Hindi. 10 seconds left. Watch this! La lavender. Lemon. 5. Hala, ubos na. Wala na. Spike Ah, planted. Puta na yung shit! Saan siya dumaan? Baka nag-ano lang, bumalik lang. Baka nag-fake vent. Oh, fake din. Bastard. Stop step, bro. Meron ko isang dyan. Ayun na. Planted Baba. for... Blocking sight. Oh! Diba? Let's go! Fake mo ako dyan, ha? Let's go! Mudar po. Let's go! Pull up. Pull up. Dado, Uy, tinibag. Ay, dana. nako. Oh shit. There you Ang go. front wins. At least hindi na makatak na Vince. Wala na makatak na Reyna. Vince. Kaya nang tatak eh. Pull up. Akala niya mapipake niya ako dun. Anong gamit mong barrel? Madde. Phantom. Kaya lang, huwag ka ba na mag-blind? Tsaka kanina lang. Tayo kasi kanina eh. Basta ka lang nakawak na blind eh. Hindi ko nakita yung siege ha. Blind. Tama na. Counter blind. Yeah, nag-counter blind na ako. Counter UAB, dali. Wait lang, Counter wait lang. UAB. Putik na yun, nasaan na yun? Ay, Kaya huwag mo ubusin, wait lang. putik! Sabi ko sa'yo, huwag mo ubusin eh. Low na yan. That fucking... takbo! Malalim yan. Takbo. Run. Planting. Marshall, man. Lagi ulo naman nakalitaw dun eh. Spike planted. Hindi ka naman yan. Hindi. Zero. Player standing. Aray, ang sakit. What? Na Marshall. Damn, this Marshall fucking Fucking. Marshall fucking lagunet. Hindi ako nakatingin Fucking eh. lugar na Tsaka yun. putik na yun eh. No, yung blind eh. Huwag mo ubusin blind mo, oo. Di. Yung lugar na yun. Bit of ako, this lagunet. Yeah, suck on it in my fucking ass and put it in my fucking ass. Ay. Lalo eh. Ay. Ipat mo na. Gaya ipat mo. Dito. Ipat mo. Dragon Ball. Okay, hold na lang. Dragon Ball. Fuck! Ame. Cookie. Nasa mid sila? Ay hindi, nasa B sila. Charlie nasa. Holding. Sa mid meron, tignan mo yun. Okay. Get the fuck out of here, bitch! Ha? Sabi ko sa'yo, meron sa mid. Trap. Wait, taas. Ano ba yan ng patatas ko? Grabe. Napantong pala gamit ko! Spike down B. Dalawa dyan, Soba, tsaka... Ay, Soba. Puta, wala na pala si Soba. Blinding! Nice! Let's go. Vince, nandiyan Vince. One enemy
enemy remaining. Meron pa isa Ginagawa dyan. mo. May isa pa dyan. Wag na nga, sayang ulti. Galit na galit. Let's go. Nice, Let's nice. go. Let's go. Pull up. Let's go. Kaya ulti ah. Yeah, pull up. Ay, wow. Ba't bumili akong vandal? Yo, you. 11-11-7. Ay, Raise diff. Let's go. Sampu last lang, Reese. Snuff them out. Yeet. Baka mag-ingay mga yan, ha? Gawin kong bait yung turret ni Ram. Hindi. Hindi nag-recon dito. Oh, never mind. Okay, yung mga yan. fuck. I'm dead. Fuck. Enemy spotted A. Labanan mo Boom! Sumabog! Low na yung mga yan. Nasabugan sila. You will not kill Thank you. my The ally. same for Off your feet! Tingnan mo yung Okay, doon na Ayaw ko lumipad. Kaya ako bala sa'yo. 3 kills. Spike down A. One enemy remaining. Ay, nasa baba. Soba man 400 sa akin. Okay na, trash na. Allahu Akbar! Low na yung Soba, promise. nice So, kill. how are you? Line mo si Rap, Spike here. Maray! We got a pick. We Ay, move hindi ko it. na Ay. Got it? Shit. Kamehameha. Wow. Nangulti naman ako pag nag-B sila, may hirapan sila sa akin. Kapit ako Rap. Ang close ng kills natin, ha? Para sa akin, syempre. 11-11. Make a wish. Saan kaya? Make a wish. Mag-limit ka, JB, or time dalawa? Double pick tayo. Double pick tayo. Wait lang, naka-OP ako eh. Ay, pull up. Check mo yung sword. Ah, sige. Ay, tinamaan ko siya. Enemy spotted mid. Yan. Nakayuko siya. Nagulat ako. Mukhang tingin-tingin dyan, Sage. Enemy Oh, shit. spotted mid. Let's go. Moral support. Let's go, Jet. Let's go daw. Let's go. Let's go! Tama. Rotate, let's go! One enemy remaining. Saksakin! Sakay nyo. Yun, blinded yun, Uy, blinded. saksakin! Fucking Sacrifice your life for Pakistan. off your feet. Anyone have any splints? I may have jammed my fingers. Multiple fingers. Nah. Fingers. Fingers. Fingerero, licking din. Naging autistic ang puto. Baba kayo. Ako mag-pick dyan. Baba kayo. Sa baba kayo mag-pick. Ay, laksan ulit. Double pick tayo. Okay lang. Mid mo na yan. Sige, kaya mo na yan. Nandyan sila, pa-flights ako, papasabugin ko sila. I have ult. My ult's ready. Dito. Tingnan sila, ha? Okay. Di pa sure yan. Nag-pick Ah, di lang pa sa sure. tama. Kaya ka lang dyan, boy. Kaya. Okay. Kaya nyo na yan ha. Panik ako dun. Para sure. Punta ka na mid-lock. Bomb buddy out. Support ako sila dito. Dito. Moral support na marap. Let's Saan lang, go. Charlie? Oh, dito nga. Here. Patay mo na yan. Nice try. Sabi ni Nice Brit. try. Nice try sabi ni Bridge. Nice try. Nice try. Hindi, wala na yung top side nila. Ay lang. Ops, baka ma-fake tayo. Baka mabambuzol tayo dyan. Here. Hoy. Bumaba, real. That's illegal. Wala, tatalino sila. Muntik pa yun, oh my. Pupunta pa kasi ng A. Pupunta A yan. Babalik sila sa inyo. Ayun, no? Ay, kung ako, mag-ulti ako. Tatalino. Here comes the pot. 30 seconds left. Nakakaya yung ba? Naka-shotgun siya. Naka-shotgun. Hoy, yung Reyna. One enemy remaining. Let's go. Madi-deep fakes ka dyan, Vince. Where are you? I have kaboom. Where is your wee Kaboom. Boom. Bam. Pa. Naka-ano siya, bakit siya? Bara bam. Match Boom. point. Pa.
Let's put them in the ground. Match point na pala, putang ina Match niya. point. Charlie, trash talk ka, Charlie. Ang weak nyo naman, mo. Charlie, dali, trash talk ka. Yun na yun. Mag-operator ka talaga, Charlie. Papakitaan ko sila. A white feather ng Pinas. Bridge, di pa mo. Yes, sadly. Aww. Oh, Dinepress nyo, lo. Dinepress nyo. Sorry. disperse. Okay, sorry. Pick her up, sige. Ah, Ay, shit, nice! pare. Nice jump pick! Ayan. Tinulong sa'yo, tinulong. Ay, shit. Butik, alam ko na siya eh. Kaso ka na nilipit na ano ko sa alam. Putang ina. Yun na yun, Sorry na nga. Yun na eh. yun. Yun na. Wala, question mark. Here. Hindi naman mabiro. Uy, sa mid-drop! Opya. Nagalit. Nagalit yung titi. Yung mid, iniwan. Spike planted. Ay, na-mid ako. Hindi, sige, kung may lalabas dyan. May yung... Last player standing. Ay, na-face. Nagalit sila, loko. Yung yun. Nagalit. Yun na yun. Charlie, ginalit mo. Yun na yun. Nag-donate na ako. Ah, the fuck was that, Ana? Ah. Hello. Okay, motherfucker. Laras kitang gago ka. wait. Nagalit, guys. Rap, iwan ka nga ng... Odin tayo lahat. Kayo. I know, gusto ko yung mga magkabanda ako. Pinagsisisiyan namin to. Okay. Okay, mo, Charlie. Sige. Punta kayo na, okay, Ah, putangin na blinded. Rap, check mo muna yung mid. Nice. Spike down B. Reloading. Oh, Nice. spike spotted B. Nice try na lang. Ay, puta, naka-off pa rin si Gago. Page, bilisan mo. Para sa yan. Spike planted. Oh no. One enemy remaining. Ano lang? OP yan, ano OP yan. Okay yan. Asan? Saan mo? Yayit! Yayit! Yun na yun, amo. Yun na yun, amo. Tibag mo na tayo. Tapos? Tibag mo na Oh, tayo. no. Tibag mo na. Oh, no. Easy. Satchel out. Get rush talk na kayo. May oras Satchel na. out. Block the sight. Fuck it, fuck. No balls. Di naman mabiro. Is nothing. This, see this? Ano, isa pa? Ika, isa. Defenders win. Weak shits. Third frag. Weak shears. Weak shears. Na-toxic pala ng mga kasama ko. Oh. Sa bagay, Oh, naglalaro ng mga lalto eh. Walang thrill pag hindi toxic. Ba't parang stereotype yung lol? Ah. Ay, lolo. Ay. Get cancelled. Cancel this motherfucker. Si Iraf pala kasama sa cancel culture. No. Oh no. I'm one of them. Araw-araw Wow, nagdadabot yan. no. Oh shit. Oh no, exposed. Oh, shit. Exposed. Exposed. Si Charlie pala yan, si Charlie. Charlie yan eh. Ah, si Charlie Wala yun. ko deny. Grinder. At least honest ah. I'm honest. Grinder nga. yan eh. Wala ako dyan. Nanahimik kayo. The sudden silence. Totoo kasi. Oh no. Oh no. Basta ako, I'm okay with it. I just play League for fun. Ulol. Wala. Psych. Ina yung laro ko, putik. Maybe. Nag-reset lahat. Huh? Sayang yung mga baril. What? May libreng prism ba pag natapos mo yung ano? Battle pass. Gomu. Sayang All yung may mga baril. battle pass. Sana all my skin. Sana all may pera. Yes. My God. Ang ina, Sana dapat all eh. meron. Dog. Ano kaya? Practice ko ata ulit si ano eh. Si... Eh. I'm a Practice. practice guy. Guy.
I'm Sky. Sino kayo magandang practice yun? Ano? Fucking Sakit region. ng ulo ko, umay. Kakatapos ko lang lahat gawin yung kailangan kong gawin. Hindi na natapos yung bridge ko. Sa bagay, hindi na mga araw-araw. Match found. May naman. Bind. Bind. Pinakaayaw kong map, putik. Bretch tuloy. Bitch tuloy. Bridge pa din. Nasabi ko jet eh, bretch. Bridge. Enjoy. Bridge. I'm bridge. Natoy. Pag-jet ka, Lax. Tama ko. Ang pinanatil ako putik. Yung laro ko na wala lahat ng pinag-irapan ko yun. Shit. Sayang yun. Ang dami nun. Ano laro yan? Ray nakalaksag. Dali mo. Bridge Farm ko jet. yung mga kalaban. Farming. Sana sila ulit. Ay, sayang wala tayong save Iyan. para sa mid. Sa- Para Masyadong na malaki. yung entry Masyadong natin. masyadong malaki yung pull nung... Hindi ako marunong mag-sage eh. Oh. Gusto niya try ko. Ano yung mga parang Oh, para kuhanan mo si si Mark ng gamit. I am both Agent. healed and Ready na akong masigawan. Wait lang. Ready na akong masigawan. Motor poker ba? Hey, Jeff, revive me! Hindi akala ko. Fuck! Sayang talaga yung mga yun. Ala, may sky. Better sky. Pwede ako nag-sky Ano tatanong? Ala. Hindi, sige, magbabait na ako sa harap. Hindi ka mahal na nanay mo. Ay, shit. Nasabi. Ay, sorry. Think you can enhance my knives at some Na point? personal Maybe pa some nga. lasers, homing tech. Saan ako Just spitballing here. magwawal? Sa ano? A. Wait lang. Ang sayang talaga itong mga... Sa A sa tabi ng Taipei. Ay! Yoy. Saan? Sa Wala A? ba third person palo? Oo. Saan Diyan dito? Sa entrance. Sa entrance. Gana third person Valorant. Sana, ang pangit. Ang pangit, sobra. Third person Valorant. Ayan. Pwede yun. Kaya Thank you, battle Trisha, royale for ba? liking the page. Ay, liking the page. Cut off stream. What's up, motherfucker? Guys. Wall raised. Tama ba? Proud kayo sa akin? Tama ba? Yes, baby. Mega. Eh? Meron ka dyan, meron ka dyan. Ay, tama. Window. Okay. Buisit pa naman palang kalaban dito. Shit. Wait, tabi ka rap. Ma-stun ka. Ay, Ano hindi, to? wala. Heal? Oh. Blind ko to na walang katapusan. Sige, bye. Tama yan. Dayit! Pa-free hit mo yung ano ko, yung bot. Long. Enemy spot. B. Siguro ako ano. Wait ako! Spotted B. Aray! Enemy spot. Spike down B. Okay, oo. Variable removed. Nabinsan ng ginagawa ko, Vince. One enemy Powers remaining. out. Rebalance na lang ako, load. Nasa, ano? Reloading. Saan ba? Nasa uga-buga? Yan. Box, nasa I uka. think. Nope. Saan ba? Clear. Uka. Spark drop ba? Hindi. Eee. Reloading. Ay na siguro. Pinagkapalit yung bike Spike ko, planted. Yep, A. Dito ako Saan na na pupunta? Mag-even ako. Mark, dyan ka naman. Okay. Uga-buga! Shit. This bitch. Nasa lamps or short. Dito. Last player Ay! standing. Alright. Uga-buga! Nice oh. Abog-labog. Baglabog. Tangin mo tayo pa ako doon. Fucking bitch. Other packing. What will Uga-buga! it be this time? Rock Have main any to? patterns emerged yet? Rockman na naman. Tururun. Turunenon. All rock yung mouse, sa akin CDR King lang. It's all about the skills. Sige, aking supremacy. It's about the Oh, fuck. Doon ka sa lo. Zoy.
Walang nag-A. What's up? Thank you, Mata, for sharing the stream. Saan nahulog ako? I love you. Ang payat ni Jet. Baba Bowie. Baba Boy. Thank you, Daryl. Anong Like diet? the stream. One long. Baba Sino Boy. tangina ka na? Meron na naka-bundle? Ah, Ah, shit. si Dami. Charlie, may pumasok na Eh, heal sana kita eh. Ba't di ka pa pumasok? Last player standing. May, ba't ako nag-change gun? Spike planted. Suck my dick. Ba't naka-martial ako? Kaya sa akin yan. Oh, look at that. Habulin ko naman ngayon. TP gun. Habul ko. Horror game. All my fucking guns are Reload. bad. Tatamaan ba ako dito? Depende. Kung nag-360 siya. Balik ka nag-spray. Ayan mo. Ayun na sila. Narinig ko eh. Oh shit! Oh. Oh fuck! Yun na yun lahat. I'm faster than Sky. Sa inyo na to. Buga. Na kanino? Nakakailan po. So, Lama akong X-Day. Phantom mga... nakana napatay ko pa si Penax. Si Penax. Hindi, ako na lang. Hindi, magano ako. Magalang ka ba o hindi? Hindi. Malok ba rin? Alawak bar ka, diba? Wag muna yung wall. Wag. Di wag! Di mo kailang sumigaw. Footsteps. Wag mo na Bye. sayangin wall mo dun. Ang gagawin ko. Aray ko. Flanking. Dalawa. Phoenix and Raze. The brown guys. Racist. Brown guys na sinabi ko eh. Oo nga. Brown naman tayo. Actually, yellow pala. I'm red, I'm yellow. Ito na yung One enemy remaining. Next one. Rush nyo. Sige nga. GG. Reloading. Nasa yung bandal? Ay, okay. Reloading. Ano ko? Breach, I wish. Sabay ko nag-tip yung Sage. Siya ang kalaw kalaban yun. Sino gustong shot? Sayit. Ako na lang, sige. Okay, ako. Gulit ako kay Mark. Ito. Kalaw kalaban na Sage. Give me that shit. Ang mga Vince. Nice. Ano? Drop me Vince. Damn. Wall. Uy, gagong bilisan mo. Putang ina, nahulog ako lang. A sila, A. Oh my god, di ako nag-dash. Wala labanan yan, Doc. Tipid. Walang tipid ko mag-dash. Eliminate. Nice. Revive me. Para akong tanga dito. You fought well. Ooh. Nice. Look at that flick, boy. One enemy remaining. May revive siya. Baka mag-revive. Nasaan ba siya? A short. Okay. Oh, ano Sino? Let's go. Nice. Let's go. I am a mountain. I'm a mountain, Ana. I can hold an area pretty well myself. I am a I mountain. can't. 1-3 ako. Oh, wash dish na ba ako? Wash these. That's Tangina. Ako dito. Dito talaga ako magtipis. Ay lang. Mag-middle ako. ay bad yan. Para Oh no. Wall ba ako? Wall? Hindi, wag na. Hindi, wala sila. Hindi ako Wala naman tao dito. Wala rin tao dito lang. Baka bots. Meron. Wala mo na.
Na-blind ako, sir. Sorry. Charlie. Buka ka lang ah. Yep, walking. Watch this! Walking. Sayang. Ha? Natalo ko sa Vandal? Urong ako, no? Low ako. Malapitan. Planting. Spike planted. Sige, Charlie. bilis. Bigla ako, natalo ko sa Vandal? Tao dito. Oh! Kamali ako. Ay. Rinasok tayo. Sayang. Save na lang? Or... Uga! Shoot! Ay, shit! Hindi ko makuha yung orb. Yeah, yeet. Get bamboozled Sayang. by the orb. Ay, apat sila na 7 ah. Rinasok. You do yours. Pinasok ko! Let's go. Let's go. Pull up. Pull up. Hindi ko na nagagawa yung Allahu Akbar. Wawall ko na to. Mamaya mo na gawin yan. Tsaka dyan mo gawin. Kaya mo dyan. Let me do that shit. Late rush sila. Okay. Late. Wala na silang taga-bis yun. So, Alarm bot out. Get out of my way. no bis, you get out. Ay, sayang. Di siya na ulo. Wow. Ay, Kailan ako nag-iya mo doon sila nag-B? Oh my. Shit! Sila namatay. Heal kita. Revive. Nandito na sila sa loob. Revive. Sir, please! Boom, bitch, fuck you. Nice, Charlie. Fire in the Oh hole. shit! Takbo! Putang ina sa likod ko pala. Shit, nasa left. Last player standing. Umahin ako, shotgun Dyan, sila. dyan, Spike down B. Tao Saan ba ganyan? Yeah, yeet! One enemy remaining. Nice, Shotgun yan ah, shotgun. Ako shotgun. Nandyan yan, nandyan. revive na lang kaya. Bait mo ako. Sige. Sige, revive mo yan. How? Yeah, but... Nasa loob na lang, nasa loob na lang. Your duty is not over. Oh shit! Oh motherfucker! Shit! What the fuck? Sage. When you turn it on, you Activated. turn it. Dana? Great work. Dana, yung utak kanina, Dana, sayang din na stream ako. Hindi ako nagsistream. Yung pala na-stream ako. Focus. Let's go. Oh shit! Nabingi yung mga nanonood. Buti na wala nanonood. Puta. Nabingi siguro. At least clippable, no? Clippable. Nawala yung laro ko. Ay, nawala yung laro ko Flip dahil that. sa wala. Flip that. Wala lahat ng balik. Oh, dito 8 lahat. Halos. Tara, Charlie pa. Charlie pa. Go. Blind ka, Wait blind ka, lang. blind ka. Go. Diyan ka. Wako na. Bye! Sa'yo kasama ko nag-aalokbar. Pa! Sabi mo doon sa bats. Joke's over! You're dead! Kasi talaga ako sa laro. Nawala lahat ng pinag-arapan ko eh. You will not kill my allies. May bats isa. Yeah, yeet. Shit, dito sila. Bang. Nice. Last player standing. Ah! Bitawan siya. You will not take my op, bro. 30 seconds left. Spike planted. Run, bitch! Let's go. Oh my Umarunong siya. god. Easy off. Op. Wala lahat ng pinag-arapan ko, Lord. Oh my God. Trust me. Oh They'll know no. what hit them. Oh no. Phantom. Oh. Uy. Ninja.
Damn. God damn. Nice one. War race. Dito sila, dito sila, dito sila. Charlie blind. Fuck that. Fuck you, sige pasok kayo putang na yun. Pasok kayo, sige. Reloading. I've got your trail. Oh my god. Parang mo nga lahat yan. Parang mo lahat yan. Ah, fuck. Ulo na pala yan, di ko alam. Sa likod. Last player standing. Hindi ko nakita doon. Kadin talaga ako. Putik. Pinaghirapan ko na wala lahat. Ayun. Fucker your buttholes. Oh, sayang. Spike planted. Sabi ng wall. Last one. Ulo yun! Di siya na... Pao na ako. Ulo yun! 100 lang. Spike sites. Hindi siya ulo sa screen ko. Ulo siya! Ito na. 100! Ano yun? Ayit. Bawas ba yung damage ng right click? No. Ay. Lahat. Nawala lahat. Ayit. Alam. Barriers here. Si Ayit, ayaw ko nang pick. Here. No charges left. Sa kabila sila. Diyan ka Dito, na. dito. Ang Dito, sorry. dito. Meron dyan. Isa si Seth. Bulag yung aso nyo, parang tanga. Nice. Oh, fucked up! Spike down A. Healing. Blocking sight. Picked up na ba? Pasok ako. Oh, dito. Ano? Meron dyan Charlie. Matik ka. I can feel it. Diyan ka lang Mark. Can feel it in my bones. Up, blind ako. Get, tignan mo lang. Boy! You mad? You mad, bro? Yeah. I'm gonna fight you, bitch. Why? Oh, nasaan na sila bat? Nasa bat na. Hindi, nandito pa rin. Binabaril ako eh. Dito, Nakuha ni Here. Spike. 30 seconds left. Wait lang Charlie. Wait lang. Swing tayo, Vince. Ay, swing tayo, Mark. Spike down A. Okay tayo. Hindi ako nakuha yung orb. Nawala ko. One enemy remaining. Negativity. Tas. Charlie, negativity. 10 seconds left. Get us. Let's go. Boing. Tata. Fucking van. Let's go! I pull up. Let's get these idiots. Every round, sabihin mo yan. No. Basta ako na sobra eh. Soundboard, sayang ka lang soundboard eh. Basta ako na sobra eh. Yun ba yung ano? Ito sa sinabi Yung ko sa'yo. survival game? Oh, may soundboard ako kung walang ko lang setup to. Nag-reset kasi yung ano, nag-reset YouTube. kasi yung lugar. YouTube is Eh, your nandun friend. lahat ng item ko. Hindi ko na out of my way. Puro kami email ni Nadja ngayon. Oh. Hindi ko na check yung laro to. Nag-get out of my way na siya. Nandun lahat ng baril ko. Tawid Clear. naman, Lodi. Fuck you, dog! Ang ginawa ng ano, aso Oh sa'yo. my god. Ibi, madik! Alok bar. Alak bar. 1, 2, 3, alawak bar. Noise! Accuracy. Reloading. Ah, shit. Ay, tayo. Nakaharang ka pala. Left, Player hard standing. left. Siguro. Nice. Pasok. Huwag mong pasira. Nasira na nila. Talaga. Bigyan. Oh! Spike planted.
Clutch or gay? Watch Oh, this. dash in. Na-stuck. Na-stuck na siya. Don't tog. Watch this. Don't tog ah. Wind. Watch Where'd this. it go? Charlie, Watch this. I'm so tilted, Charlie. Awit man. Nabukol yung jet. Tarantan, tatantan. Point. Embarrassed. Wall raised. Sila. Dito, dito. A. Oink, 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 oink. Wag, Charlie, Charlie, wag. Ako na lang, ako lang. Pinaramdam ko lang bangis. Oh shit. Wala yung robot mo, Rob. Sige naman blind yun. Okay, ako. Fuck your dog, bitch. Rob, balik ka dito. Ah, Sige, activate mo lang yung mga robot. activated ah. Pag binabara nila, doon ako lalabas. Reloading. Rock! Joke lang. Lock in sight. Hindi Need mo ako. healing. Tingnan mo. Need healing. For you. Yeah, yeet. Papasok ako or papasok ako? Papasok ka. Pasok mo sa akin. Ay. Oh, nandito pa rin sila. But ako. Joke's over. You're dead. Oh no. Okay, joke 30 over seconds daw. left. Hindi yun joke bro. Rob, water ka, sama mo sa amin. Ay, wow! Nandito siya. Go. Naka-knife out pa mo. Ano? Ah, yung bomb nandun. Spike Sabay. down A. Bite na lang, bite lang. Go. Sabay. 10 seconds left. Wala siyang oras. Napanic na yun. One enemy remaining. Kaya nasabi yan. Nasabi. May naririnig ako kanina Last dito. player standing. Revive. Last round in the half. Ano umayaw. Battle cry team. We lose it anyway. I'm out in this motherfucker. That's my battle cry. Bilhin niyo ako. I don't have money. Ayan, naubos ko, no? No mana. No mana. Wait, hindi. Ay. Dito mo, Rob. Dito. Dito. Barrier created. Ganda question. Hey. Let's go. Ako na, Rob. Di ba Rob, ako sila na. nag-smoke? Yung robot mo. Para kailangan. Nakapasok na yung Phoenix. Nasa lamp. Phoenix lang yan. No. Shit. I've got your trail. Ako na eh. Phoenix lang yan eh. Fuck your sport looking ass. Walang sperm. Fire in the hole! Wala. Puta na. Pupunta lang iya. Oh my god. Pumasok pala to. Planting. Ay, tayo. Nasa taas siya. Sakit ako. Next game tayo. Ayoko rin yung map eh. Spike planted. Sige, punta niyo si Rob doon. Nasa taas. Ow. Nasa Player likod. standing. Puta, si Phoenix pala. Nakalimutan ko siya. Next game tayo. Headshot. Natilt ako, mother, tracker. Si Mark kasi. Ay, puta. Anong ginawa ko? Hindi, si Mark William Bayani. Wala na siya dito. Pero dito siya in spirit. Ano niya? Switching sides. Arms for a spin. We? Oh, for a Paikutin spin. mo nga. Paikutin mo nga, bay. Wala, ba't ako mayawa? Reloading. Ay, ba't binato ko yung barrel ko? Uy, tumubili sa akin. Oo nga pala, sage ako. Fuck. Placing alarm bot. Mag-wall ako dito. Wall. Tatlong shotgun, Charlie. Tatlong shotgun. 6 na rifle. Tas tatlong Let's have pistol. some Di fun. na sayang.
Hindi tayo lalabas rap. Hindi tayo Tara lalabas. na, oy. Dito ka lang. Oh my. Placing sentry. Tama na. Uy, tayo, tara na, sabi ko sa inyo. Ayan, nice na, uy. Low na yan, nasa low na. Blinding! Ayaw maniwala. Enemy spotted, B. Bad trip. Bellet roll it. The fuck, di ko siya nakita doon. Fuck. Spike down B. Reloading. One enemy remaining. Dapat sa right. I got the spike. Talon kung talon. Spike's down. Bill, Coming back. Hindi na. Nasa long pa. Pull up. Buga. Out of charges. wait lang. Turn out. I'm so tilted. Dapat magtago ka na lang, hayaan mo na yung robot mo. Kaya magtago ka na, nalalabanan mo. Pag nagdi-defuse na lang siya. Will be bait. Last player standing. Ginawa na. Ayun na. Turret down. Kasi doon mo i-pick. Pag nagdi-defuse, nakikita ka dyan. Okay. Yun lang. GG. Buy time. Calculate. Calculated. Hate wait. Nice try, pero panalo pa rin. Yo. Nice Sabi try. ko, I will be bait eh. Gawin mo rin lahat. Delete mo na lang. Ay hindi, sayang. Pinagkasas ako rin. Forward. Eh, no? Mamaya gagrind ko to. Tara, rush. Turret out. Wait lang, let Rush me... to rush. Saan? Stand. Placing alarm bot. Go. Trenda, dito matalab yung stand. Feeling safe. Ito mo agad ang corner. Go, pasok. Buga. Wait, ako na dyan. Walang Spectre. Spectre. Taas. Plastic. Tang, ay na, nandun silang lahat. Warang po. Yeah, 104 jet. Yung sky Dash yung meron. nasa ano. One enemy remaining. Fuck Kain you. na din siya, Charlie. Dash na, 104 na yan, promise. Wala mo! Huwag na ito! Let's go. Gulat ako kay Jet. Once more into battle. Battle cry. I'm not Nice tired. try, Rob. Are Nice you? try. Oo. Ako agad. Ako agad na I am Need tired. Spike for our mission. Spike. Sorry na. Rush na dito. Super bliat. Sirahin niyo yung wall, no? Sirahin niyo yung wall. Sa akin lang ba? Or Rob, nandun? mamaya ka na mag-vandal siguro. Hindi ko alam. Tara, Pixelated na naman siguro. Tara, Mark, dito. Umaga pa ba? Ano? Anong umaga? 7 na, tangit. 7 in the AM. Kayit. Nice! One bat. Umay. One bots. Minus Alarm bot 50. out. Mark, mag-wall. Plant the spike. Hindi ko alam kung save ba. Spike planted. Wala ka. Wall raised. Nakita siguro yung tutok ng baril mo. Hindi, nakatingin ako sa map eh. Hindi mo na kayo makakuha sa akin. Fuck your Ay, dog. ba't nakawal yun na yun? Hindi ko alam saan kawawal eh. Nakawal yung exit nyo. Blind, Charlie, counter blind. Fuck, bitch! Bulag na bulag. Likod mo. Last player standing. Wala, rap. Sorry. Kasi nakawal yun. Sorry na. Hindi naman ako marunong eh. Oh, sayang. Ganun talaga ako sa lahat to. Charlie kasi. Ikaw? Hanggang mamaya yan. Fuck ko sa ulo. Pag game. This round, sabihin mo. 25%. Tan.
Turn it off. Let's go. Tara, Vince, tara. Yung combo. Pull up. Ay, ikaw mag-dash din sama ka sa kanya. Ako Are you yung ready? blinded eh. Are you Ayaw. ready? Di ako marunong mag-go-in ng parang Hindi, basta. sila ano. Blind dashing ka lang. Yun lang. Go. Denied. Wait lang, isa pa. Turret out. Smoker jet. Initiated. Merong ano dyan. Spike down A. What the fuck is happening? Joke's over. You're dead. Saka na, huwag mo kayo. Last player standing. Hindi sana ako eh. Kita nila ako, tayo. Yo, sober, you're fucked. Ooh. Horror game, let's go. One enemy remaining. Woohoo! Let's go. Nagyakapan sila. I have the spike. Tungin ako, chili. Nakakutsilyo siya mo. Yo. 30 seconds left. Planet. Reload, boy. Ako rin niya, sir. Ay, putang ina. Ay, may shotgun yun eh. Oh, shit. Kala ko si Riz yung naka-shotgun. Kala ko nga, yung sky lang yung naka, ano eh, shotgun eh. That mother poker. Nice try. Look at me. I know that I am by your side. Shut up. Mag-dash Turn, ka, isa pa. Vince, mag-dash ka Nag-dash sa ako open. ito na. Nautog ko sa pader. Sa open, wag dun sa malapit dun sa pader. As in, nag-wall yung sage nauntog ako. Hindi, anong gawin mo? Anong tawag doon? Talon? Up drop. Q, up, drop. Oo. Up trap dash. Pangat ng stream ko, shit. Yeah, eat. Yeah, dash. La boinks. Flash out. Go. Reloading. Go. Oh, it worked! Enemy down. Spotted. Nakawala ako ng Q ni Sky. Negative 30 sa akin yung Q ni Sky. Plant, Placing sentry. plant, plant. Negative 120. 120 yun dyan. 120 yun dyan. Okay, 120 yun dyan. Light planted. Wow! I've got your trail. 120 yung plan. 90 yung damage ko sa akin. Yan. One enemy remaining. Nice. 117 sa lamps. Nag-heal. Sige lang. Sa likod mo, Mark. Mark, sa likod mo. Yan dyan. Sige, dyan ka lang. Dyan ka lang. Tapos mo konting crossover. Hindi. Nakatutok din naman sila. Tanga na, mali. Ako din. Ba't ka nako? Nagulat si Raptor Ba't eh. linabas mo yan? Ba't linalabas mo yan? Bastos. Sabay, sabay. Sorry, Okay, sorry. okay. Ba't linalabas mo yan? Up drop third. Up drop Bawal third. yun, Lodi. Ba't nilalabas mo yan? Ano pala pangalan ng dash ni Jet? Basta dash. Basta dash Tailwind. na lang. What the just? Tailwind. Pangalan dash niya. Okay. Yan, Are you ready? Sige na. Nakakarap. Try kong patayin nyo dito sa portal. Bueno! Putang ina. Dash, dash, dash. May nasa gym, may nasa gym. Ah, shit, sorry. Yung Spike spike, down A. Bastard. na-blind ako yan. I got the spike. Oh my Kung god. pinag-long range yung shotgun, so... Wala akong choice. Wala nang ibang gun. Oh, shit! Ay, dana, nag-shotgun sila lahat ah. I have the spike. What the fuck? Ano yun? Last player Ano standing. yun? Kaya lang pamag-sword, Ulti Hindi siya tumitingin. pamag-sword, pamag-sword. This guy will bamboozle them bitches. Tangin na, dildo. Dildo pala, dildo. Ikutin mo ulit lang. Oh my god. Hinihintay ka na lang. Hindi ko gets ba't nandun siya.
Why are you there? I know, Prepare right? yourselves. We fight once again. Tara, B. Odin, it is. Gawin nyo sabi. Sa ano, sa uka. Buga! Akit ka din sa box. Ka-flash na There. dyan dito. Pag-dashin ka. Uy, doon ka, Vince. Maglulong ako. Ako, Vince, rush nyo mamaya ka na mag-oop. Ah. Nag-jet, may bridge nga eh. Buga! Odin, Buga. Wait lang, blind mo na. Ay, use lang mo. Real quick. may naka-shotgun dyan, tignan mo. Okay lang. Spike down B. Puta ka ng shotgun yan. Reloading. Hindi uso, hindi rin Blocking uso eh. sight. Alarm bot. Oh, Blocking medyo. sight. Spike. Tama na, Vince. Sige, cover kita. Hindi uso shotgun eh. Spike planted. Nakaiya ko, putik. Ayun, nag-TP. TP, pot up. Hindi. Buga. Sige, rap. Ay, hindi, nasa ano. Alis ka na dyan. Huwag ka na dyan. Nasa ano siya. Bumaba siya. Vince, huwag mo titignan. Last player standing. Umay. Hindi One ko lang enemy saan ako titingin. remaining. Taas. Turret destroyed. Yeah, Pataas. Window. Right click mo na. Naka... Uy, wow, hindi na blind. Nice! Let's Nice. go! Oh my God. Rock main. Pull up. May shotgun, may Odin ako. Bro. Time to stock back up. Gangers. Fucking Need a drop. Thank you. Thank you. Pull up, boy. Mag ano ka na? Mag-push shield ka na kasi pahin kita, tignan mo. Naman You mad, bro? The fuck? Need a Phantom drop. na lang, may assess ako eh. Thank you. Tara. Charlie, stand mo muna dito. Tapos check yung naka-shotgun. Wapin. Patay Okay na. lang, kunin ko yung point na ulti ako ah. Okay lang. May naka-shotgun na dyan, tignan mo man. Okay lang. Barili ko siya ng Odin ko. Duel bastos. Ah, sige. Naka-shotgun yan. Go. Sige. Pasok, Vince. Oh yan, assess ka na. Wait, naglalag ako. Tapos kunin mo ulit yung mark. Putang. Game plan. Tama. Plant it. Hey. Spike planted. Wall mo yan. Mark, wall mo yan. Kung saan ka nakatingin. Yung pit ko, yan. Wall raised. Pit ko, sabay. Likod mo rap. Sige. Odin. Tangin na ako din to. Bakit? Baril naman siya ng game ah. One enemy remaining. Nasa akin? Here. Bakit ka ba? Ba't ka nagagalit doon? Reloading. Why you mad, bro? Bastos Udin, bastos. Let's go. Putin. Nanalo tayo sa Oten. Not like us, but Oten us. na Oten ni siya. Rap. Oten ni Rap. Lakas ng Odin mo, Rap. Tangin. Saan ba si Rap? Rap, patingin nga ng Odin mo. Ito, Odin. Ang laki! Shit! Ay, grabe. Laki ng Odin mo, oh my god. Dito, Ayun, tama na. Anong naririnig ko? Wala ka naririnig, naka-defend ka eh. Anong naririnig ko? Get out of my way. Pagkatanggal ko ng defense, ano yun? Patingin nga ng coding mo, ano ka doon? Ano dyan sa side? Wala ka dyan. Your duty is not over. Oh no. Oh no! Pero nanalo ulit, fuck that. May naka-shotgun Di dyan. pa kita pas? Di ba? 11-9. Ayaw, tara, bit. 9-11 ay. 11. Let's go! Sige. Joke's over! You're dead! 3v3. Spike down B. I have the spike. Wala, isa pa. Ang cute ni Phoenix, wow. Plat nyo na. Mark, paka-plant. I've Buga, got buga. your trail. Wala, buga, keep man free. Spike planted. Reloading. Taas. Sa taas. Ano sa taas? Last player standing. Turret down. Installation mo na ako. Oh no! Oh no! Oh no, yung Oten ni Rap! Tagal ng reload! Yung Oten ni Rap! Sayang. Bullets ko eh. Tanda ng bullets ko. Hindi kaya. Tara, ulit, ganun.
flash, You base. can trust my boss. Shy tayo, I Kevin. function You that can way. trust my balls. Honestly, she won't miss that finger. Type. Hindi ako confident sa ano ko aim, except pag naka-shotgun, doon ako nagdadash. Eh, dash yun ka lang. Ligaw. Matitrade naman yun eh. Kaya ulti na lang kaya ako. Pwede din, para makapag-enter tayo agad. O tara dito, rap dito. Ah, Baka pa Ismail life for Pakistan. Don't let up. Mamaya ka mag-ulti, bay. Bay, mamaya. Oh. Flash ka muna, flash. Okay, yung kanina. Okay ah. Kahit. yun! Ay, ang dami! Ayun, gabi. Fire in the hole! Oh shit! Nabes, fuck you! Labas. Nice. Placing sentry. Plant. Bat. Saan ba, bat? Dead. Tangina mo, lulusubing kitang gago ka. Anong kalaban dyan, sira. Ay, wala na ba? Sayang ulti. Let's go! Let's go! Let's go. One enemy remaining. The Odin. Saan ba? Nasaan ba? Hiben? Hibin. Siya mo yung hibin. No charges. Sayit! Let's go! Ba't tayo nanalo? Tangina, troll Dahil yun, sa troll Odin eh. mo. Match point. Match point. Let's So- end this. Sa Odin mong malaki. Sa oten mo malaki. Pick na yan. God damn, dog. Yeah, damn though! Ako si Joshua, ay. Just, Hindi. Pwede na ba mag-off? Gusto ko na mag-off. Huwag ka mag-off. Huwag ka na mag-up. Ops, gege. Dashin na lang tayo. Ops, gege. Rush na tayo. Kaya. Rush na tayo. May ulti ako, kunin ko na yung point. Wait, stun lang. Oh shit, ay no, I'm dead. Nakala ko sa sabay. Bakit Odin? Ay, na-blend din ako eh, sorry. Sige. Reloading. Meron akong Odin malaki. Ah, fuck! Sa taas? What? Spike down B. Pwede pala yun? Sa taas? Enemy remaining. Oh, moontag. Hold. Blinded yan, blinded. Ah, shit. Flash out. Sige, rush! Matatalo ba tayo yan? Tangin na. Ingat, tiwala ka kay Vince. Solid ah. Ba't di ka pa nag-change position? Nakita ka na niya eh. Alright. Oh no. Oh, shit. Oh no. Okay na, na-blind din siya! Na-blind din siya! Blinded yung sarili niya. Feeling ko ikot yan. My. Di na agad. Hindi ko I have the right to smash my keyboard. Nice try na lang. Nice try na lang. Fucking. May bullets wala naman. Putik. I know, right? Hindi meron yung master. You're doing something wrong. Matatalo ba tayo niyan? Buisit. Uy, natin yung ginagawa natin. Spike is still in base. Sa ano kaya, sa bat kaya lahat, sa bat kaya lahat. Magulti ako sa ano. Okay. Huwag Ben, kayo mag-iingay trap. na. Huwag kayo mag-iingay. Bennett strat. Minute Quiet, strap. quiet. The theory. Anong strat yan? Huwag kang papakamatay, no? Ah, di ako Kaya makakamay. lang. Huwag kayo mag-iingay. Huwag kayo magpipik. Stay safe. Dito lang. Ship lang. All ship. Huwag kayo magpipik ha. Huwag kayo magpipik. Huwag kayo magpipik dyan. Ayan nyo lang Hello. sila. Anong pagpupulong ang magaganap? Ganyan, Oh, patangay no? Odin user? Ay, puta. Okay. Nagsasarap, tas sabay yan. Tara na. Dipit na. Buga! Tarap gago. Sige. Sige, habang ako doon. Open na kayo. Wall ko ba? Wall ko? Let's go. Huwag mo na. Dyan sa chat. Let's go. Dana, Wala Bennett. Bennett, trat sa mo. Bennett strap. Itaw dito. Itaw dito. May tao dito. Andito na sila. Hello! You will not kill my allies. Ay, shit. Fuck you. Blinding. TP ah. Okay. Nagtitipan ko lang sila. Babal yan, no? Tama. Check short. Joke's over. You're dead. One down. 50-50. Short. GG's. Dana, Bennett strap. Let's go! GG. Attackers win. GG, sir. Last player standing.
For the first time na nag-go Bennett Strats, umay. Oh my god. Bennett Strats. Tapos din. GG na ako guys. Okay. Sige, sige. Acting Thank sa'yo you, na, thank let's you. go. Salamat, salamat. Bye bye, love you all. GG boy. So yun, nagtatapos yung stream guys. Like and share the stream if you enjoyed. Follow me if you want to see more content and live streams. I really appreciate your guys' support. So yun lang. See you on the next live stream. Goodbye!